at 6:15 in the morning of November 1. Are you okay? Grabe. Hey guys, welcome back to my channel, and this is AJ Solero, and welcome back to another episode of AJ TV Video Avenue. Today is November 3, 9 o'clock in the morning. Sariwa pa sa isip ko ang mga naganap noong November 1 from 3 a.m. until 8:30 in the morning nung rumagasa ang Super Typhoon Rolly dito sa isla ng Catanduanes. Na-confine ang mother ko sa Juan M. Alberto Medical District Hospital at doon kami inabutan ng bagyo. So from 3 a.m. until 5:30 in the morning, akala namin tapos na ang Super Typhoon Rolly. Dahil humupa na ito ng konti. Bahagyang humupa ang Super Typhoon Rolly. Just for us to know na kami pala ay dinadaanan ng eye of the typhoon. Samut-sari ang mga naging kwento ng mga tao dito sa San Andres, Catanduanes at sa buong isla ng Catanduanes. May kanya-kanya kaming kwento at narito ang aking kwento. Diyos ko. Yan na yung tanunan. Oh my God, at 6:15 in the morning of November 1. Bigahanda, uy, ba't ba na mag-ano ang ano? Sa tao na lang, ipalong ko na lang ba magka-ground pa kita? Napasa na Susano. Diyos ko. Teka mo gapaloom. Ang ano dito ang problema eh. Guys, nandito kami ngayon sa Juan M. Alberto Memorial District Hospital. Dito kami nabutan ng bagyo dahil na hospital yung mother ko. At dito kami sa San Andres, Catanduanes. And hinagupit kami ng bagyo. Nagsimula itong maramdaman by 2:30 in the morning. So hindi namin inaasahan na napakatagal. And it's already 6:30 in the morning of November 1. Hindi namin alam kung bakit ganito ang tagal ng bagyo. So inaasahan namin is patapos na siya. Humina na siya pero lumakas ulit. At nagsipaglabasan na lahat ng mga pasyente sa kanilang rooms. Andito kami ngayon sa isang room na hindi masyadong pinapasok ng hangin. Ang problema lang nito is baka matuklap yung bubong. Yun lang yung pinaka
Parang kinakatakot namin lahat. Are you okay? Ah, grabe. Be ready lang ha. So parang ha? Yung sera niya, budugo na. Ideya no, B. Ideya mo sa nan, B. Ideya mo lang at any time na ano. Lord, Ma? Ano case na magpapatay yung salmate? Pero yun yung pinaka-safe na lugar na nahiling ko. Kaya nga. Diyos ko, tama na. Oh my God, Lord. Ha? May sila nakaluwas. Kita na sanang nasa portion uya. Ha? Safe na ito kami sa tigas ko mo. Asay sila. Pag makilo yun na kaya namin, no? Diba?
Patay ng bubong kuya. Duman sa ano ah. Sige, sige dyan ka lang. Hindi mahilig lang ako kuya. Wala po yun na ito. Nakatapos na. Ba't mo? Hindi pa sa 19. Ano oras sabi? Thank you so much for watching. Sana may share nyo ang video na ito para malaman ng ating mga kababayan kung ano ang mga experience namin sa Super Typhoon. Marami pa akong videos na i-upload. I have attained drone shots right after the typhoon. The day after the typhoon, may mga drone shots ako sa iba't ibang barangay dito sa San Andres, Catanduanes. Sana mapansin ito ng gobyerno at matulungan kami. Wala kaming signal dito ngayon. Ayun po, yung 10-minute video na napanood ninyo. At sana may share natin ito para malaman naman ng mga kababayan natin at lalong-lalo na dun sa mga kamag-anakan. And of course, our government, as national government. Sana matulungan natin ang buong Catanduanes na umahong muli sa aming kabuhayan. So, hindi namin alam kung paano mag-uumpisa. Nang naglibot-libot ako kahapon, November 2, iisa lang ang naging question ng mga tao sa akin. Kung mayroon pa bang tulong na darating mula sa government. I know nagagawa nito ng paraan ng national government, ang mga government and non-government agencies. I know na darating kayo. But then kailangan na po namin ng tulong dito. Maraming salamat. Wala pong signal pa dito ang Smart and Globe. At marahil ay nagtataka kayo kung paano ko to na i-upload. Despite na walang signal and internet connection ng Smart and Globe, the two major telecommunications company services dito sa Catanduanes, wala pa po hanggang ngayon. Pero nai-upload ko po ito powered by DICT free wifi dito sa Juan M. Alberto Medical District Hospital. So from time to time, since I'm also working with the government, pupunta po ako dito para may update po kayo. Sana hindi na to mawala ang signal na to para mas maaga namin kayong may update. Anyway, this is my first video that I have uploaded. So sana may share natin ito sa ating mga kababayan. At maayos naman po kami dito lahat. As far as San Andres is concerned, wala pa pong napabalitang casualty. Lahat po kami buhay as far as San Andres is concerned. That report is as of 9 o'clock in the morning of November 3. So sana po wala nang may pabalitang casualty sa mga susunod pang araw. So yun po ang kinagagalak namin at buhay kaming lahat. Kaya naming umahong ulit katulad ng mga pag-ahon namin na ginawa doon sa mga nakaraang Super Typhoon. Ito talagang si Super Typhoon Rolly, ito talagang strongest of all, strongest and longest typhoon na naranasan namin dito sa Catanduanes.
Usually ang super typhoon ay na dumadaan dito only last for 2 hours, masyado na matagal ang 3 hours, but then ito is umabot siya ng about 6 hours ng pagragasa, walang tigil. Akala namin hindi na siya huhupa. So sana may share natin ang video na ito at makapagbigay information sa mga kababayan natin. Maraming salamat and God bless Catanduanes.